gihapon bisan kung araw na diri na surrender diri na retira okay kung maustura pagalahit daraga kita pamahon-pahon kamahiyong-hiyong at iya pamayhon diri masunod perdi malipalo saling timalinda pagalahit daraga umutod man ngayon ang siring hatong darahon diri nalalagas ang tao perdi malipalo isang lang bakit yung problema ayaw kasi mapag-enjoy sa pagbuhay papariho ng manalinda umutod man ngayon ang siring hatong darahon diri nalalagas ang tao perdi malipayo isang lang bakit yung problema ayaw kasi mapag-enjoy sa pagbuhay papariho ng manalinda isang dobinta na itong iya-iya ako mahanglawas walay pagkabantay pilipan ating ita damo naruruya mahusay na gihapon ng malaong-lamong kung darahon diri nalalagas ang tao kung perdi malipayo bisan lang bakit problema ayaw kasi mapag-enjoy sa pagbuhay papariho ng manalinda umutod man ngayon ang siring hatong darahon diri nalalagas ang tao kung perdi malipayo isang lang yung problema ayaw kasi mapag-enjoy sa pagbuhay papariho ng manalinda upay sumayaw huy manalinda mapagsiklagi hapon isang lagas na diri na surrender diri na retira okay kung magustura pagalahit daraga kung kikitaon ang pamahong-pahong kamahiyong-hiyong ang iya pamayhong diri masurog po perdi malipayo sa likhimanalindan pagalahit daraga Okay, damo nga salamat ABC Marlon Candido. Sugarman ka Madam Lenny Culyarga hatod iyo pagsayawin a menudo.